Hello guys, welcome to my YouTube channel. So ang ituturo ko ngayon is paano maglinis ng window type aircon sa atin, kahit tayo mismo. So gagawin natin siya DIY. Okay, first ang gagawin po natin is tatanggalin po natin yung aircon sa wall, then ilalabas po natin siya. So ano pong gagawin natin muna is kailangan natin tanggalin yung mga screw. Yan, screw dito sa side na to at yung screw sa side na yun. Yan. So para matanggal po natin yung pinaka front grill nya, then may lalabas na po natin yung pinaka body. Okay, pero bago po natin i-operate or linisan, kailangan po natin patayin muna yung mga power source nya. So turn off po natin itong breaker. Yan. So then kailangan po natin yan plug sa power source. Yan. So para safe po tayo, wala pong anumang maging aksidente. Yan. Ito po yung mga kailangan nating gamit, no? So prepare po natin to. First yung vice grip, yung Phillips screw. Yan, tapos yung mga panglinis natin is yung sponge and toothbrush. Yan, kung may brush kayo, okay lang. Yan, kailangan din natin ng scotch tape mamaya, pangpunas, basahan, yan, yung sabon, yan, at saka yung sprayer natin, no? So this one is a garden hose sprayer. Yan. So kailangan po natin i-prepare yan para tuloy-tuloy po mamaya yung ating paglilinis ng ating aircon. Okay. Salamat! Okay, dito naman po kailangan lang po natin lagyan ng takip, plastic, itong motor, fan, yan, para medyo iwas po sa basa, tsaka yung mismong compressor ng aircon, para alis po maingat na hindi po sila mabasa. Kailangan po natin silang takpan ng plastic. Yan po. So mamaya po lilinisin natin yung loob ng AC. Yan. So mas maganda po naka-tilt po yung aircon, naka-slant. Yan. Kagaya po niyan. So lagyan niyo lang po siya ng bato sa baba para tumaas yung front side, para diretso po yung pag naglinis po tayo, diretso po sa likod yung dumi. So yan, lalabas po yan dun sa pinaka kanal po niya na labasan ng tubig. So yun po yung magandang way para maglinis ng aircon.
So guys, ito yung evaporator coil. So ang gagawin niyo lang rito is sprayan po natin ng water, ng tubig. So hindi po ina-advise ngayon na gumamit ng chemical, no? So mas maganda po water lang talaga ang paglilinis natin. So kung meron po kayong sprayer na kagaya nito, ito pang garden sprayer lang to, wala akong high pressure sprayer na. So ito lang gagamitin natin, pero pwede na siya. Ayan, so diyan lang po natin siya. So dadaanan po natin lahat yung mga coil niya from top to bottom. So yan lang po yung paglilinis para mawala po yung alikabok sa mga namuong parang ano ba yun? So after nito, gagawin din natin ito dun sa condenser coil naman yung nasa likod. So kailangan talagang malinis natin to kasi dito pumapasok yung hangin para mapalamig, at lalabas siya dito sa area na to kung saan yung nilalabas ng hangin, yung fan o yung motor fan. Ayun, yung blower niya, nilalabas ng blower niya, ikupin niya yung hangin from yung blower, lalabas niya naman dito. So ito yung nagpapalamig yung mga coil na yan na konektado sa compressor. So hindi po ako professional na may kaalaman sa aircon, pero ito po yung usually ginagawa ko pag maglilinis ako ng aircon. Pero itong case na to, ito medyo bago to kasi ngayon ko lang tinanggal yung mga styro, tsaka yung blower niya mismo kanina. So usually ang ginagawa ko lang talaga is lilinisin ko yung evaporator. Yan, spray ko lang siya ng water. Pagkatapos yung ano lang niya, yung mga nakikita ko lang na yung naabot ng kamay ko, yun lang yung mga nililinis ko. So ngayon ibang case siya kasi natanggal ko yung mga styro saka yung blower. So parang mas maganda siyang linisin ngayon kasi mas malilinis ko siya ng todo. Siguro parang ito na rin yung general cleaning ng aircon. Pero hindi po ako professional. So hindi ko ito career. Ginagawa ko lang to sa aming aircon. Ito po palang electronic part niya, yung controller niya. Hindi ko na siya binalutan kasi mukhang sealed naman. Sealed naman siya, so mukhang hindi siya papasukan ng water. Pero kung gusto niyo siyang balutin, okay lang naman. Para sigurado na lang. Tsaka hindi ko naman siya direktang inano ng water. So ito po yung condenser coil. So ito naman po yung sprayan natin ng water. So hindi ko siya tinanggal kasi wala akong extra strap. Pero okay naman siya, kahit ganyan lang. So same pa rin procedure from top to bottom. Left. Actually yung part na ito hindi naman siya ganun ka dumi kasi ang hangin dito kasi palabas. Saka ito yung hangin niya mainit pag lumalabas dito. Para lang malinis natin siya, sprayin na rin natin.
Okay. So ito po yung maganda, no? Dahil natanggal po natin yung styro at yung blower, so lumabas po yung likod nung evaporator. So maganda po rito is malilinis din po natin siya, may sprayan din po natin siya. So same pa rin po yung proseso from top to bottom pa rin. So ang maganda rito, nakikita natin siyang mo siyang tumatagos sa likod, no? So ibig sabihin talagang nalilinis natin yung evaporator. Ayan po. So ngayon po, linisin na natin yung inner part, yung pinaka-flooring ng aircon. So dyan namumuo yung molds. Yan. So tumiyan po. Sa paglilinis po ng flooring, pwede po tayong gumamit ng sponge. So i-sponge lang po natin siya yung flooring para matanggal yung pinaka-net. Pwede rin kung may sabon or linisin nyo po muna bago sabunin para matanggal lang po yung mga dumi. Hindi po kasi natanggal yung dumi na to. Ito po yung minsan nagbabara at ang tendency po is yung tubig imbis na pumunta sa labas, tumutulo siya dito. Overflow po. So ang tendency, tumutulo sa loob ng bahay. Mas maganda po talaga yung kanal, yung flooring niya is malinis hanggang dun sa pinaka likod. Dito po yung pinaka labasan ng water, ng tubig. So ayan, mamaya sprayan natin siya, pwede natin siyang mapunasan. So ngayon po spray na natin siya ng tubig. So dahan-dahan lang po rin sa part na ito. Just na napunasan na natin siya, so madali na lang kung mawawala yung mga dumi. Pali, puro lumot po yung bandang part dito eh. Kasi dito po nag-stay yung minsan yung tubig. Barado yung kanal. Pagkita ko lang po yung lumot. So, yung mga lumot ng aircon. So yan po yung gusto nating mawala at malinis.
inner part. So tapos na po yung paglilinis ng mga part ng ating aircon, window type. Yan po yung mailabas nating dumi ng aircon, no? So, lumot siya. So, ang dami. Yan, nandito pa sa may drainage. Yan. So, natanggal po natin lahat siya. Yung dumi na yan. So ngayon medyo malinis na yung loob ng aircon natin. So ang gagawin lang po natin yan is ibabalik natin yung mga parts. Yan. So pwede na tayong mag-assemble ulit, no? So number 1 rule lang po pag magkakalas, tandaan nyo lang po paano nyo po siya tinanggal. Yan, para alam po nyong ibalik, no? So yan po yung chinecheck ko muna. So step by step natin siyang ibabalik para mabuli yung ating aircon. So, mga ibang part po nasunod na lang natin para mabiyo. So, ito po yung pinaka-LC po niya sa loob ng unit. So, ito, natanggal ko na siya kanina. So, kailangan natin siyang linisin. So, nalinisan ko na po ito ng maayos kanina bago ko siya shoot. So, ngayon po, papagita ko lang na ito yung ginagamit ko, toothbrush, para palinisan po natin yung mga loob ng mga blower na to. So effective naman siya kasi naipapasok ko yung toothbrush. So pwede nyo rin kung gamitin yung sabon para mas mawala po yung dumi. So mamaya ayan, may mga dumi pa siya sa mga loob-loob. So yan po yung kailangan nating
maalis para yung flow ng hangin ay mas malakas at saka wala pong dumi. Ayan guys, so ipapasok nyo lang rito siya sa grill. Ayan, dito sa grill yung toothbrush, tapos ayan. Pasok lang siya, then i-brush nyo. So ganyan ko lang siya ginagawa. So hanap na lang kayo ng toothbrush yung hindi nyo na ginagamit, no? So mahirap na kasing gamitin ito ulit. Baka imbis na pumuti yung ngipin eh, umitim. So ulit-ulitin lang yan hanggang sa malinis siya. Yan. So from time to time lagyan ng tubig para makita kung natatanggal nga yung dumi, no? Yan. So isang part pa lang yan ng pinaka fan ng blower. So may other side pa, so marami to. Hindi ko na binilang. So ulit-ulit lang yan from inner, tapos yung outer part naman. Outer part naman ganito paglilinis natin. So dito naman yung paglilinis. Okay, so mamaya papakita ko pag nalinis na siya. Ito po yung styro na tinanggal ko kanina rito, no? So dalawang part po ito yung pinakababa, ito naman po yung pinakataas, no? So gagawin po muna natin is lalagay po natin yung pinakababa. So ito po yung first ilalagay natin. So first time ko pa lang po natanggal to. So sana po may balik ko. So slide lang po natin siya dito sa baba. Then anak po natin ng konti ang motor. Lalapat naman siya. Talagang pwesto niya yan. So, mas maganda rin, bago nyo siya tanggalin, tingnan nyo muna, i-check nyo muna kung paano siya ibabalik. Yan. Okay na po yung pinaka natin, bottom part ng styro. Next po natin ibabalik yung blower. So nakita nyo yung blower, malinis na po siya. So maganda, malinis yung blower kasi dito yung airflow eh. So pag maganda yung malinis yung blower, maganda yung flow ng hangin na papasok ay lalabas from aircon. Ilalagay na po natin siya. Check lang natin kasi meron siyang ito, yung part na to. So dapat lapat ko dun sa pinaka bakal nung motor fan. Okay, yung pinaka tip na. So ilalapat po natin siya. And ganito po yung pwesto niya. And hindi po siya pa ganyan. Ganito po. Okay? May pupo pala yung bata. A few minutes later.
Pasok lang natin siya. Okay, next po natin kailangan ito. Huwag natin iwawala pag tinanggal natin. So ito yung clamp. Yan ayaw ma-focus. So ito po yung clamp. Gagamitan lang po natin ng plies na para malak po natin yung lower dito sa motor fan para hindi po siya matanggal. So ito po yung clamp. So ganyan po dapat siya mailagay sa pinakadulo para secure po siya, hindi po siya matanggal. Next step, yung upper part po ng styro ngayon. Okay, so ito po yung pinaka-upper part ng styro. So, ilalapat lang po natin siya dun sa ibabang styro. So, ito yung front, yung pinakamalaking butas. Tapos ito naman yung sa may motor fan. Na po natin. So, i-tape lang po natin siya dito sa side, tsaka dito sa side dito. Okay, para hindi po siya matanggal. Pero may lock naman po yan dun sa likod. So, ang gagawin natin is patutugin lang natin kung sa mawala yung water sa baba. Para pwede na natin siyang i-transfer mamaya, isarado. So, all in all, finish na yung inner part ng aircon sa ating paglilinis. Ngayon, linisin natin yung outer part. So, ito po yung pinaka-cover part ng aircon natin. So, nakita nyo naman, magkabok. So, pwede po natin siyang punasan lang or banlawan ng sabon. So ngayon gagawin ko is naman po siya ng linisin po siya with sabon.
Patutuyin lang. Okay, next natin linisin yung pinaka front part. Yan, yung aircon. So dito po, start tayo sa loob. So, mas maganda po rito, nasasagutan. Patutuyin din po natin siya. Next po nating lilinisin is yung filter. Kung nakikita niyo po na daming alikabok. Yan. So this filter po is washable. Hindi siya net type, kundi parang sponge type. Sponge type po siya. So, dito naman po is, rinse lang natin siya ng water. Pwede rin naman sabunin para talagang malinis. Okay, pag natuyo na siya, pwede natin siyang ibalik. Ibalik na natin yung mga parts niya. So first, gagawin natin is babalik natin yung cover. So ito, madali lang ilagay ito. Gagamitin lang natin siya ng Philip. So ibabalik lang natin yung mga screw niya. So ilalapat lang natin siya. So ngayon pwede natin siyang i-transfer sa mismong pwesto niya sa bahay. Since natuyo na to, pwede na siyang i-transfer. So next step po is ibabalik lang natin yung filter ng aircon. So ito yung needs natin kanina. Good! Babalik rin natin yung cover. So, after natin siya na-place sa pwesto niya, balikin muna natin yung filter, then yung pinaka-cover niya. So, dapat po lapat siya. Lalapat sa mismong aircon.
po siyang dalawang screw na kailangan natin screw both side sa baba. So natin gawin is ibalik natin yung mga bago po natin siya i-on, kailangan po natin maghintay ng at least 5 minutes para maging normal po muna yung level ng kanyang freon sa compressor. A few minutes later. So eto na po sindihan na po natin siya, tingnan natin kung aandar. Okay, 1, 2, 3. So, set muna natin yung thermostat sa 1 o yung pinakamababa para mag-flow muna yung initial niya, startup niya. So yung brand ng aircon na to is Carrier Optima. So mas malakas yung hangin compare kanina nang hindi pa siya nalilinisan. So hindi pa umandar ang compressor niyan kasi start up muna natin. Compare kanina makikita natin mas malakas na yung hangin yan, even yung hangin niya dito, yan hanggang dito kasi kanina dito lang siya so yung ibang part parang hindi na ano ng hangin. Yan, try natin siyang yan. Super lamig na, mabilis siyang lumamig. Naririnig niyo yun. Yun yung compressor na mag-turning compressor natin. Okay guys, so ito tapos na tayo sa ating basic cleaning ng air condition window type, and hopefully marami po kayong natutunan and nakatulong po ako, and so don't forget to subscribe on my YouTube channel, My DIY Husband, and salamat po. God bless!